guys, ready na kayo? Ipakita ko na yung kondo ko dito, ha? Let's go. So guys, ito yung view ng kondo ko. Yan, super nice siya guys. Yes, may mga flowers dyan, ganun. So, yung kulay yellow guys. Yan, kulay yellow. Yan ang kondo ko guys. Dito. Yan ang ipakita ko sa inyo. Di ba nakita nyo yan? May Jollibee kasi. Malapit lang ang kondo ko sa Jollibee, kaya may Jollibee yung nakasign yung bahay ko kasi gustong gusto ko talaga, idol ko yung Jollibee eh. Kaya nilagyan ko ng Jollibee sign yung kondo ko dito sa Amerika. So check out guys, let's go. So meron din tayong sasakyan dito guys in case na gusto nyo mag order ng Jollibee. So may driver na tayo, ito siya yung driver natin na kukuha ng Jollibee, mag-deliver sa kundo ko. Tapos ito naman yung bahay ko guys, 3 story siya yung kundo ko. 3 story siya kasi 3rd floor siya, hanggang 3rd floor siya. So ito yung ano guys, yung living room. Tapos yung sa gitna naman guys, yan ang kitchen. Yes, kitchen yan, nakikita nyo naman yung sign. At saka yung nag-guitar guys, yung dito sa gilid, pang party yan guys, kung in case may birthday party kayo, tapos kahit ano. So guys, ito yung kondo ko dito sa Amerika. Tapos hindi kayo mag-alala guys kasi malapit lang sa bahay namin kung gusto nyong tumira dito. So anyway guys, maganda yung view dito kasi nakita nyo naman yung mga grass dito, diba? Super nice. Alagang-alaga yan dito guys. Tapos pwede ka din dito mag selfie guys. Ganun. Kasi yung kondo ko guys, nandito yan, dilagay ko yan sa bundok. Sa bundok kasi para makita yung mga view. Oo, view. So I hope guys na nag-enjoy mo sa akong kondo, nag-share kay para sa maka-stay mo diri apuhon. Tapos i-contact lang ko ninyo kung interested mo stay sa akong kondo kay naaman tayo doon sa Jollibee kaning kuan sa kuna nato. Tapos kaning mga kondo nato na 3 story. Super nice guys, super nice. I-check out ninyo sa kuan guys sa Google. So guys, akala nyo tapos na? Hindi pa! Nagkakamali kayo kasi meron pa akong gusto i-share sa inyo. Alam ko na sa isa doon may nakita na kayo sa video ko, pero yung dalawa hindi pa, kaya gustong gusto ko na ipakita sa inyo para alam na alam nyo kung anong meron ako dito sa Amerika. So, pupunta tayo ngayon sa garahe namin para makita nyo kung anong sasakyan meron ako dito sa Amerika. So, let's go, guys! So, guys, ito yung garahe namin. Super laki siya kasi kasya yung 3 sasakyan namin dito. Pinapasok namin palagi yung sasakyan dito para walang maka-scratch kasi sobrang mahal naman talaga. Makikita nyo yan. At saka, super expensive yung sasakyan ko, especially for me kasi galing yun sa ano, binigay ng lolo ko. Alam nyo yun sa video ko, makikita nyo yan. Pasensya na kayo guys kung madumi yung garahe namin kasi wala dito yung maid ko. At saka puntahan na natin yung sasakyan ko. So guys, ito na yung sasakyan ko, yung malaki, yung truck namin sa company namin. May company kami. At saka yung sa gitna naman yung sport car na binigay ng lolo ko sa London. Na video ko na yan dati. And then yung next naman, yung sa gilid, sa right side is yung blow. Yung pang grocery ko yan lang. Yung sasakyan na kulay blue is pang grocery ko yan. Kaya palagi ko yan ginagamit pag mag-grocery ako. At saka yung sa gitna, hindi ko yan masyadong ginagamit kasi ayoko yung magasgasan. Kasi super mahal yan. So yung truck naman dito, sa asawa ko yan kasi nakalagay yung pangalan niya dyan. Ipakita ko sa inyo mamaya. Kaya na bago. So ito siya. Ito yan siya. Tapos nakalagay yung pangalan ng asawa ko dyan, tracking company, kasi may kumpanya kami, kaya binili namin to. Bagong-bago, makita nyo naman talaga yan kasi naka-plastic pa yan, hindi pa yan na tanggal. So, super big siya, super expensive, brand new na brand new. At saka yung sport car ko, ito, naalala nyo yan guys, na binablog ko yan, na binigay yan ng lolo ko galing sa London. Ito yon. So, super expensive siya. Hindi ko siya masyadong ginagamit kasi ayoko yan magasgasan sa, sa labas. Kaya, ito yung palaging ginagamit ko kung mag-grocery ako, kung lalabas ako.
Tapos, super laki niya guys kasi sa likod niya, malaki. Makasya talaga kahit anong bibilhin ko. Pwede yung isang baboy talaga na bilhin ko. Ilagay ko yan sa likod kasi yung pang grocery car ko, ano siya, mabilis siya. Tapos, brand new din. Nakita nyo naman yung ligid niya guys. Yellow siya. Diba? Super nice yung kulay niya. Oh. So, I hope guys na nag-enjoy kayo sa ano ko, sa mga sasakyan ko na pinakita ko sa inyo at saka yung kondo ko dito sa Amerika. Kasi alam nyo naman kung gaano ako kayaman. Kaya palagi ko yan sinishare sa inyo kung anong meron ako dito. So guys, that's all my video for today. I hope na nag-enjoy kayo guys kasi enjoy ako na na-share ko sa inyo yung kondo ko dito sa Amerika at yung mga sasakyan ko kasi ganon ako ka yaman sa Amerika, kaya palagi ko yan sinishare sa inyo kasi pang good vibes lang yung video ko. So anyway guys, thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. Bye guys!